Anak na naman po. Talang iya ka. Lang 48. Siya ka 49. Hindi, 49 hindi. Ay, this is the first time I have my best. Shut your mouth. Good luck. Pero sabi ko nila, dapat pa nila yung camera ko. Yung laki camera ko. Kanina yung resolution. Paano para mag-iis? Ang itin kaya lang. Ito na po, si Cutie. Kakabitan na po. Dapat kasi ako din po, kaya lang bagsak. Ay, first. Ha? Ay, ito. Ano parang nanganak? It's a baby boy. Samahan nyo. Ay, wala ko din susunod. Siya naman. Anong pangalan ng bird? Teacher kita dyan. So, makita yung ano ni ano. Mahina ka rin. Sinanlaki mo? Kasi hindi mo. Ang kapal ng